Guys, meron pala tayong Toyota Vios dito. So, i-maintain natin para iwas tirik sa daan. So, kailangan halaga kayo sa change oil. So, ayan, change oil na natin. Ayun yung langis niya. Then, pinalitan na rin pala yung spark plug. Then, yung mga ignition, okay pa naman. Then, dito tayo sa fuel line. Ito yung pinaka-importante dyan, fuel line. Tinanggal natin. Ayan. So, papalitin natin ng fuel filter. Yan o. Para laging kondisyon yung kanyang injector para hindi mapasukan ng dumi. Yan guys. So, kapag fully maintenance kayo sa ano nyo, sa sasakyan, tulad ng mga yan, iwas tirik sa daan. Kahit 300,000 pa yung tinakbo niya, hindi kayo basta-basta ititirik. Ayan guys, tinatanggal ko nga yung ano niya, yung high pressure valve. Ito kasing controller ng kanyang gasolina para mas malakas yung buga sa may injector or sa mga hose. So guys, isang kaalaman nga pala, kapag hard starting ang iyong sasakyan, so ito yung sira. Ibig sabihin tumatagos na yung gasolina sa may pressure valve. So ayan guys, hard starting na yung, ang iyong sasakyan kapag yan ang sira. Ayan guys. So papalitan na rin natin para sigurado, para walang tirik sa daan. Okay, yun lang. Sana may natutunan kayo.